broccoli guys. Lagyan na natin ang broccoli. Yun guys, welcome back sa ating channel. Magluluto tayo ng broccoli. Meron tayong broccoli dito. Pork. Yan po. Marinate natin to guys. Marinate muna natin. Okay. Yan po. Lagyan natin ng toyo. Toyo. So may paminta tayo rito. Cornstarch guys. Lagyan natin ng 2 teaspoon of cornstarch lang. Yun. Next natin, marinate natin yung 30 minutes or 1 hour guys. Bago maging tender yan. Bago dyan, please like and share and subscribe na rin guys. Let's go! Kuha tayo ng sauce guys. Oyster sauce. One tablespoon of oyster sauce. Yan, nalagyan naman ito. Lahat ito. Sesame oil, lagyan natin. Guys, lagyan natin ng oil. Stir fry natin ang ating pork na marinate kanina. Lagyan natin. Yan, nilagyan ko ng tubig guys, hindi ko na nabigyan para malambot ang ating baboy. Yan. Ayun ko lang pala guys. Ayun muna natin. Guys. Yan guys. Lagyan natin ng oil. Oil. Lagyan natin ng butter. Masama tayo. Tumawag ka ng Edna. Kahit magtulog na ako. Pero hindi masisip ako masagot ang tawag. May babatayan ako ni Edna. Tawa. Lagyan na natin yung luya guys. Sibuyas. Broccoli guys, lagyan na natin ang broccoli.
Lagyan natin ng paminta guys. Paminta. Yan. Lagyan natin ng pork. Yung dahil photo guys. Bumuhos na natin ng pork guys. Gawa natin kanina. Yan guys, luto na ang ating pork broccoli.